Hi mga bisdak, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon mga bisdak. And today is Sabado. Ano ngayon mga bisdak? Tawag nito? Alas 9:20 AM. At andito ako sa Blacktown mga kabisdak. Na-invite kasi ako ni Engineer GP. Siguro nakita nyo na si Engineer GP mga bisdak sa previous vlog ko. So na-invite niya ako dito sa basketball. Merong one day league. Ito yung sapatos ko mga bisdak. Merong basketball liga na one day. Bali ngayon yung first game, ngayon din yung championship game. Tapos sabi niya mga bisdak, ano daw to? For charity. Lahat ng pera na maiipon dito is ipapadala sa Pinas for charity purposes. Kasi bawat player, ako nagbayad ako ng $40. Iwan ko lang kung ilang players lahat yun. At yun nga mga bisdak, gusto ko lang mag-vlog saglit no, kasi para may pakita sa inyo. Kasi hindi tayo masyado pumupunta dito. And hindi ako sure mga bisdak kung makapag-vlog ako dun sa loob kasi nahihiya ako. Hindi ko kasi kilala yung mga tao dyan. Si GP lang yung kakilala ko dyan, kaya tingnan na lang natin mga bisdak. Pero at least dito, school pala to mga bisdak. Isa siyang paaralan, no? You know. Ito, mga sasakyan to ng mga Pinoy. Ito yung sasakyan ni GP. Hindi ko pa nakita, siguro nandun na sa loob si GP. Pagdaan ko kanina, nakita ko mayroong mga nagbebenta ng pagkain sa labas. Kaya maganda din para bilhan ko si Ami tsaka si Gian pag uwi ko ng pagkain, meron akong pasalubong. Alright mga bisdak, so pasok na tayo mga bisdak. Tingnan lang, hopefully hindi tayo mahiya mga bisdak, no? Pero pag marami kasing mga Pinoy, mas usually nahihiya ako mga bisdak. Okay lang yung sa public, halimbawa nasa kalsada naglalakad. Pero pag may ganitong gathering, you know, mayroong mga Pinoy dun. So itong Blacktown mga bisdak, no, ito yung Filipino community dito sa Sydney. Sobrang daming Pinoy talaga dito na nakastay, kaya expected natin na maraming Pinoy dito. Hindi ko kakilala yung mga teammate ko, iwan ko lang kung sino. Pero uuwi din. College, school to mga bisdak, school campus. Alright, let's see na lang. Good morning! Hello, hi, good morning. Welcome! Hi, Dr. Hello. Uy, pre! Third game pa tabay. Third game? Murag second game. Yung winner ani. Karon ko kari, gano'n din. Ako din, first time ko. First time mo, Mari? Oo. Pero imani mo mga kadua. Usually, weekend na ball club. Sige. Ipaano kita, ipa-introduce kita. Nagkapod Bisaya dire. And the next game is elimination, and they're already going to be fine. Six hours later. Dito na ako sa bahay mga bisdak. Andun si Ami, andun si Gian. So yun, kagagaling sobrang sakit ng katawan ng mga bisdak kasi mga bisdak, parang 3 game kami na sunod-sunod. Kasi ano yun, one day league. So 9 AM nag-start yung game, tapos ngayong hapon din yun tatapusin. So ngayon, umalis na ako, ano na ngayon, 4 PM. Pero nung pag-alis ko, naglalaro ako doon. Alright. So ngayon mga bisdak, plano namin manood ng movie, no, para hindi masayang yung Saturday namin, para yung weekend namin is matagal matapos. So dito pala sa New South Wales, long weekend. New South Wales na before buong Australia. Bakit holiday? Queen's birthday? Buong Australia na siya. Kasi sa Monday mga kabisdak, public holiday dito sa Australia kasi Queen's birthday, yung si Queen Elizabeth. Queen Elizabeth, no? Yun, kaya holiday. Dito pala kami sa mall ni Ami ngayon mga bisdak. So naisipan namin na pumunta dito at mamili ng mga cake. Which one you like? Ito first sa una, pero ang ice ko ay Royal Pearl. Do you still have this Royal Pearl milk tea? Right? Yeah. And you have Ito ay crush ice.
But you have ice. Wait, so go try some of this. Ah. Yeah. We can do it. We can do it. Ah, you can do it for that royal pearl. Yeah. I mean, like, we do the smoothies or we do the milk tea. If Okay. the milk tea cannot be crushed ice, I mean. But you can put ice. Ayun na lang ng crush ice. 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 Ah. Okay. Yeah. So 2 royal. The number 2. Yeah. Royal milk tea. Last The large one. Yeah. Put ice. ice, yeah. Yeah. Ice, sugar. Yeah. Ice and sugar. Yeah. That's all. Babe, you pay, babe. I didn't bring the card. Bumili kami ng milk tea mga kabisda. Yeah. Jen, you want Jen? Water bag. No, it's, we're going to eat that one. Right. Wow, look at this. Alright. Okay, try yours, babe. Ang sarap ng abisak. Super yummy. Let's go, bili na tayo ng cake. Bili tayo ng cake, tinapay, at then uwi na din ng bahay mga abisak. Ano tawag niya, babe? Pearl? Sago. Lami. Alright, nandito kami sa cake shop mga kabisdak kasi bibili kami ng cake. So meron din silang tinapay dito mga kabisdak. Tapos pag ganitong oras, usually naka-sale yan. 6 pieces na tinapay for $12. So 6 pieces na ganito. Ah. Kuha ka, babe? Gian, can you choose which one you like? Okay, good job. What is that? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Here, this one, and we want the Swiss roll. Swiss roll. Babe. Babe, this one maybe ba? 2 for $5. Ayaw na, Rather than- dagana naman. And we will get the which one? Mango. Which one you like, babe? Mango Swiss roll. Yeah, the mango Swiss roll. Pwede ka, bawa ni Jan, ikan din di ba, no? Pwede, mahal kayo. Ha? Mahal. $5 naman. Japan. Ngayon papunta kami sa Woolworths mga bisdak. Bibili kami ng milk saka chips. Ito mga bisdak, meron kami nabiling drinks, fresh milk ni Gian, tsaka itong sweeps, paano yan? Scripts? Orange and mango. Paano tayo pronounce it? Scripts? Sweeps, yan. Sweeps. Sweeps. And then naghanap lang kami ng chips. Ito, Bibo. Sobrang sarap nito mga bisdak. Yung tins ba? Hot and spicy. Para isa. Lahi na nilang color. Bago siguro to. Sobrang sarap nito mga as in. Sobrang sarap na napakasarap talaga. Nagmahal na lang sila. Or ito maganda. Siguro kasi iba yung ano brand. Yun lang. Oo, yan yung laging binibili namin ng mga bisdak. Mas akan na lang, babe, do ha. Ako na isauli ko 'tong isa kasi mas mahal. Diyan ka. Mahal ka kasi. Kaya $3.50 yung isa, ito $2 yung isa, di mas ano. Dalawa pa yung nabili namin. Alright, let's go. Let's go. Wait, babe, I want to buy this one kasi naka-sale din siya mga bisdak. Itong tea. Dami pa ng iba't ibang flavor ng ano. Mango. Ano lang siya mga bisdak? $1.97. Lipton mango tea. $1. Naka half price. Here. You get your milk tea. You can put the items there. Alright. The back.
You need to find a barcode. Good job. You show mama. Good job. Yeah, you need to find the barcode. Good job. Last one. Let Gian do it. You need to scan it here, see? You need to scan it there. Good job. Good job. So magkano lahat? So we're gonna attendant verify ano nangyari dyan. It wasn't put properly. Okay, thank you. So $11.17 lahat mga bisdak. Let's gonna pay now. Oops, we have a card, a rewards card. What's this? Here. Pay the card over there. Alright. Processing. Then approve. Yes, we want a receipt. So lalabas yung receipt dito mga bisdak. Alright. Okay, let's go guys. Come on. Andun si Gian mga bisdak kasi gusto din niya ng drinks. Sabi niya bakit kami lang daw yung merong milk tea. So bibilhan namin siya ng shake. So dito sa Australia mga bisdak, ito yung sikat dito no, na nagbebenta ng shake. Kung sa atin pa ito yung equivalent ng Thursday babe no? No, Thursday kasi sa yung sa SM bebenta ng mga shake. So ito yung equivalent ng Thursday. So yun, mango shake na lang siguro. I have the mango shake. Mango magic. Margo na ilang maybe, ito ng aslom. No, kay wapra ba eh, na ito. What do you want? No, what's that baby? Maybe this one for GM. Dragon. But a mango siguro, like that? Color blast? The new one? Yeah. The blue. Okay, blue space. The blue space. Wow. Yeah, which one is the blue space? Which one you order? Alright. Okay. That blue. $6.17. Do you want to become a member with us? You saw that? Look at that. Look at that. Look at that. Look at your blue space over there. Oh. Okay. Okay, you get it. You say thank you. How was it? It's cold. Good. Is it good? Is it? Mama have a drink. Gian have a drink. Daddy have a drink also. You put down. Yeah, I still have. See? Look. I want So, uwi na kami ng bahay mga bisdak. Magpa-relax kami ngayon. Sabado. Relax. Dami namin kain, snacks, drinks. Tapos manood ng Netflix. So, Netflix and chill. Hi guys, I made the campfire. You campfire. Yeah, look at my campfire. Alright. So, andito na kami sa bahay mga bisdak. At yun nga no, galing kami sa mall ganina. Namili kami ng foods, ng snacks, tinapay, cake, at kung ano pa. So, ngayon mga bisdak, ano ngayon? 5:30 ng hapon. Pero napakadilim na sa labas mga bisdak. As in, winter na kasi dito ngayon. Dito sa Australia, yung winter dito is from June, July, and August. Tapos pag September, October, November, ano na? Spring ba yung next sa winter, right? Spring. So spring, and then after ng spring yun yung summer, no? Around December, January, February. Pagkita ko sa labas ng bisdak, sobrang ano na mga bisdak, sobrang dilim, you know. Diba? So ngayon mga bisdak, manonood lang kami ng Netflix, yung Lupin, kasi yung season 2. Excited kami, kaya bumili kami ng
maraming snacks mga bisdak, no? At si Ami din kanina nagluto siya ng chicken adobo. So ito din yung dinner namin, no? Chicken adobo. Yan. So kakain kami ng dinner habang nanood ng Netflix. So dyan na kami manonood mga bisdak. Kailan itong last episode or ang diretso na? Gusto na? Kasi yung last episode, ano naman, yung nakidnap yung anak niya. So dito lang kami mga bisdak, dito kami maglalatag, no? Dito kami kakain ng dinner dyan sa floor. So napakasimple lang na activity mga bisdak, no? Pero masarap talaga na mag-relax na yung family time mo. Yung kasama is yung family. Yeah. Oo, mamigay niya ang pulis, no? Manage niya. Mama, this is my big that you're not ready. Matawa na natin na.